Stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalan at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalan, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may pagkagamitan. Yan hong pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers dito po sa social media Facebook.
Kabalen, boses muna si Kuyang Justin Dizon dahil medyo para lang mas malinaw at mas stable lang itong ating internet connection. Kumusta ho kayo? Kumusta ko po? King kayong lugar, king kaurasang iti. Makibalita tamo po. Karing miyaliwang kaganapan. Ito ho mga kabalen, iba't ibang balita at isang ika nga development. Ito pong pagsikat ng haring araw dito sa ating lalawigan Pampanga. 36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matutuan matesisyon na tama. Sa puntong ito, huwag na nating patagalin. Alamin ho na natin kung ano yung umiiral at ano yung forecast ng pag-asa. At sa kasalukuyan ho mga kabalen, FYI lang, signal number 1 ang umiiral sa buong gitnang Luzon. Batay na rin yan sa 5 a.m. forecast ng ating pong Weather Bureau Pag-asa. So alamin ho natin yung iba pang detalye kaugnay dito hong si Bagyong Juan. Ito ho yung 5 a.m. Forecast and yung susunod na update mamayang alas 11. So bago tayo magtapos sa programa, sikapin natin kung aabot itong update. Anyway, pwede naman hong i-follow din yan sa page ng, mapanood yan sa page ng CLTV 36 News. So ito ho, silipin muna natin ang weather update mula po sa DOST Pag-asa, kaugnay nitong status ni Bagyong si Juan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At 36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Juan mula sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Bagyong Juan ay nakalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang 1:30 a.m. Bagamat nakalabas na ito ng ating PAR, meron pa rin po tayong mga tropical cyclone wind signal na nakataas sa ilang areas natin, kaya pinapangalanan pa rin po natin or tinatawag pa rin po natin siya sa ating local name na Juan. At inaasahan din naman po natin papasok muli ito ng ating Philippine Area of Responsibility patungo na ng Taiwan. Sa ngayon, nananatili pa rin naman siya sa typhoon category at ito'y huling namataan sa laing 365 kilometers west ng Calayan, Cagayan. May taglay na lakas na hangin na 120 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot ng 150 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northward sa bilis na 15 kilometers per hour. Para naman sa forecast track neto natin sa si Bagyong Juan, yun po nakalabas na siya ng ating PAR kaninang 1:30 a.m. at inaasahan natin hihina na rin ito sa susunod na oras bilang isang severe tropical storm at ito'y magla-landfall dito sa may Taiwan bilang isang ganap na tropical storm at ito'y magda-downgrade din into a tropical depression at low pressure area. Yes po, papasok po ulit siya ng ating Philippine Area of Responsibility, pero dahil po ito'y makaka-apekto na rito sa Taiwan, hindi naman na din natin inaasahan na meron pa rin po itong direktang epekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil po sa lawak na itong si Bagyong Juan, posible makaranas pa rin na malakas na bugso ng hangin kahit nandito na po siya sa Taiwan, dito sa extreme northern Luzon, particularly dito sa may Batanes at Babuyan Island. So iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Dulot pa rin po ng mga hangin na posibleng dulot nito ni Juan. Sa ngayon, meron pa rin tayong tropical cyclone wind signal number 2 at dito ito sa may Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Apayao, Abra, Kalinga, western portion ng Mountain Province, northwestern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union. Signal number 1 naman sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, rest ng Benguet, Ifugao, rest ng Mountain Province, rest of La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Zambales at Bataan. Dito rin signal number 1 sa Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, northern at western portions ng Batangas, Rizal, northern portion ng Quezon kasama ang Pulilio Islands at yung Lubang Islands na lamang dito sa may Occidental Mindoro. Sa ngayon, naasahan natin habang papalayo po itong si Bagyong Juan, nababawasan na rin po yung mga areas natin na under tropical cyclone wind signal.
Sa ngayon, pag makakaranas pa rin ng mga occasional na malalakas na bugso ng paghangin, ngayong araw sa malaking bahagi pa rin ng Luzon, Western Visayas, Negros Island Region at Northern Samar. Dulot po rin po ito ng bagyong si Uwan. Bukas naman ay makakaranas pa rin ng mga bugso ng hangin dulot na itong ni Uwan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Zambales, Bataan, Cavite, Quezon at Aurora. At yun po, gaya po ng sinabi ko kanina, posible pa rin yung malalakas na bugso ng hangin kahit itong si Uwan ay nandito na sa may Taiwan, dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman sa ulan na dulot netong si Bagyong Uwan, inaasahan pa rin natin meron pa rin tayong mararanasan na mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union at Benguet. Inaasahan po natin yung 50 to 100 millimeters of rain pa rin po at posible po yung mga localized flash flood at mga pagguho ng lupa. Kaya pag-iingat po para sa ating mga kababayan at habang papalayo na rin po itong si Uwan, improving weather na rin po ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero sa mga susunod na araw, meron po tayong nakikitang posibilidad na intertropical convergence zone dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao na posible din magdala ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa kanila. Wala na tayong nakataas na anumang storm surge warning sa anumang parte ng ating bansa. Pero pagdating sa gale warning, meron tayong nakataas dito sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Isabela, Pangasinan, Zambales, Bataan, Batangas, Occidental, Mindoro kasama ang Lubang Islands. Kaya pinag-iingat po natin mga kababayan natin mangingisda at may mga sasakyan malit pandagat na delikado po muna pumalaot dito po sa mga nasabi po nating coastal areas. At yan po muna yung latest nating update dito sa Bagyong si Uwan. Next update po natin ay mamayang 11 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. And yan ho mga kabalan, isang magandang balita kaugnay ho nitong development kaugnay, of course, nitong bagyong si Uwan na ating binabantayan at nakikita ho natin din dito sa ating monitoring satellite image ay papalayo na nga dito ho sa ating bansa. And signal number 1 po ang umiiral sa buong gitnang Luzon para sa mga kababayan nating nakikibalita. May tanong ang ating kabalan na si MJD. Sabi niya, totoo ba na babalik pa yung si Juan dito sa Pinas? Ayon ho sa Pag-asa, mayroong posibilidad pero hindi na ganoon yung impact dahil nga ito'y daraan na ng Taiwan. Ito'y papasok ng PAR, posibleng pumasok muli ng Philippine Area of Responsibility. Pero hindi na ho ganoon kalakas yung pananalasa at hindi natin mararamdaman yung ganong impact yung kung ano ho yung naranasan natin dito ng linggo at Lunes ng madaling araw. Ayun ho yan sa Weather Bureau Pag-asa. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ito, maraming salamat kay Cesar Montana. Magandang umaga. Ayan, nakatutok isa sa ating mga masugid na tagasunod dito sa ating programa at CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, netama. Ito, sa oras na ito mga kabalan, silipin muna natin road networks. Sitwasyon ho ng mga kalsada sa pangunahing mga kalsada dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring tayo. Hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng syudad San Fernando.
Ito ho para sa mga kababayan nating bumabiyahe ngayong araw ho ng Martes, November 11, bagamat wala pang pasok sa mga eskwelahan, batay na rin sa naging anunsyo kaugnay nitong paghahanda at preventive measures laban ho sa pananalasa ni Juan, ay ito ho yung sitwasyon ng mga kalsada. Dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga as of 10:22 ng umaga, ngayon pong araw ng Martes. Skip the scroll and stream. Dito muna tayo sa may first row, yung boxes 1, 2, 3, and 4. Yan hong box 1 and 2 ay sitwasyon ho yan sa may Del Rosario traffic light area. So as you can see, maayos ho ang daloy ng trapiko sa nasabing lugar at functional yung ating traffic light. Maluwag din ho ang sitwasyon dyan sa may area ng Sakop Maimpis, tapat ho ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Samantala, dito naman sa 5 and 6, yung box 5 and 6, ay ito ho yung area ng Dolores, yung number 5 sa may Sampaloc, light traffic, ganyan din ho sa may St. Jude traffic light area. Pagdating naman ho sa may JBL Makabakle, ayan, kini pong tulid Makabaklen, asahan po ang light to moderate traffic dyan sa lugar na yan. Maluwag naman ang sitwasyon dito ho sa may bahagi ng Palawi at San Juan, Santo Niño area. Ganyan din ho sa may Jose Bad Santos Avenue na sakop ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream. Yan ho mga kababayan ng lagay ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng kabisera ng Pampanga City of San Fernando as of 10:24 ngayon pong Martes, November 11. Dahil gumanda na rin ang panahon, marami na rin po ang mga bumabiyahe sa ating mga kababayan. Narito naman ang eksena sa North Luzon Expressway para ho sa mga luluwas ngayong araw ho ng Martes. Kabalayan dito ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza northbound lane na yan. Napakaluwag ho ng sitwasyon. Ganyan din yung kabilang linya going Metro Manila o sa southbound portion. Light traffic din. Samantala sa may Valenzuela Interchange, if you are headed towards Metro Manila, yung southbound lane, expect nyo na yung pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan kung patungo po ng Metro Manila. Ay Ken Pamong Valenzuela sa lubungan ako ng traffic. And kung kayo naman ay pauwi dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, dyan sa Valenzuela Interchange ay wala pong masyadong aberya dyan. Maluwag ang kalsada sa mga oras na ito. Dito naman sa may Karuhatan Toll Plaza, may bahagyang pila, lalo na ho dun sa mga naglalakihang mga sasakyan. Abay, malapit ho yan sa pier. So, yan ho yung sitwasyon dyan. And may Kawayan Interchange, magkabilang linya, light traffic. Iba na lamang dun sa service road, yung mga pila rin ng mga truck dyan sa area na yan. Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya, maluwag din ho ang sitwasyon. And dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, light traffic din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Balitang matatotoanan. Balitang mapagkakatuwang. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Balitang makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Mabuting balita dahil nakikita natin, ayan, tirik na tirik ang haring araw dyan sa may lalawigan ng Bataan. Ito ho ang kondisyon ng mga lansangan. Maluwag, light traffic dyan ho sa may Balanga. Ganyan din sa may Alawli Crossing. Sa bayan ho ng Pilar, light traffic din. And dito ho sa iba pang bahagi ng lalawigan
ng Bataan. Maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ayan ho mga kabalan, kahit na ganyan pa man, ay sumunod sa mga itinakdang speed limit dyan ho sa Bataan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid ko yung detalye ng mga balita na dapat ninyong malaman. Kaugnay ho nitong pananalasa pa rin ng bagyong si Juan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas po ang ilang mga patalastas. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, nakapatalastas pa ho tayo sa telebisyon at hinihintay lang natin yung opisyal na pagsisimula muli ng ating programa. Kumusta ko po? Kumusta na po rin kay Katang Kabalen, kay Tikim Pampanga, yung mga karehiyon natin dito po sa gitnang Luzon. Pagbati muna sa pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga, laging nakatutok dito sa ating programa. Ganyan din yung Quiroz family
ng Arayat, Pampanga. Maraming salamat. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon. Shout out din kay Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Lagi hong nakatutok dito sa ating programa. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Okay, live na ho tayo muli sa telebisyon, ganyan din sa social media. Ayan mga kabalen, ano? At gaya ho ng aking nabanggit, ano, para ho sa mga balita ngayong araw ho ng Martes, narito na po ang mga headlines na dapat ninyong malaman kaugnay nitong si Bagyong Uwan. And kanina napanood na natin, ano, para sa mga katututok lamang, signal number 1 ho yung nakataas, ha? Dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. So ano ho yan? Pampanga, Bataan, Tarlac, Aurora, Nueva Ecija, Zambales at Bulacan ay nasa ilalim po ng signal number 1 as of 5 a.m. Batay ho yan sa latest forecast ng Pag-asa. Yung susunod na weather bulletin mamayang alas 11 ng umaga. At doon sa nagtanong kanina, posible daw bang bumalik sa PAR? Yes, ayon sa Pag-asa, posible pero hindi na ganun kalakas yung impact na atin pong mararanasan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto. Samantala, kaugnay naman, ito hong nangyaring pananalasa ng bagyong si Juan ay nanawagan ho si Pampanga o acting Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na kailangan magkaroon ng accountability o pananagutan kaugnay ho ng flood control scandal na nararanasan ng marami sa ating mga kababayan o nung krisis, ano. Ito ho'y ika nga, alam naman natin ng mga nakaraang buwan ay laman ng maraming pahayagan, telebisyon at siyempre social media yung usap-usapin kaugnay ho nitong mga nawawalang pondo at mga nawawalang proyekto kaugnay ng flood control. Pakinggan ho natin ang eksklusibong panayam ng CLTV 36 News kay Acting Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ho nitong kanyang panawagan para sa accountability sa flood control scandal. Mga disaster na nangyari ngayon, parang pinaparealize sa atin ni God na kung anong kahayupan ang ginawa nitong mga tao na to at nagsasuffer yung mga taong bayan, yung mahihirap. Kung kayo ho tatanungin, Gob, paano natin paplanuhin yung epektibong flood control at yung totoong mararamdaman ng tao? Saan ho ninyo ito ipapriority? Alam niyo, ang unang dapat linisin natin ang DPWH. Yun po ang sinasabi ko kay Secretary. Ano na kasi, parang naging mafia na po eh. Kung kailangan pong sampahan ng kaso, dapat sampahan po talaga. Kasi kung pababayaan po natin ito, magtutuloy-tuloy lang po. Hindi Gusto ko nating malaman kung gaano po karami ang apektadong Kapampangan dito sa pagdaan ng super typhoon na Bagyong Uwan. At kasama ho natin ngayon, Acting Governor Dennis Delta Pineda. Alam mo namin na hindi ho isang araw nyo lang binantayan to, kundi Thursday pa yata. Nakaposisyon na kayo. Thursday pa lang, Friday, nagkaroon na ho tayo ng pre-disaster. We make sure na lahat ng all barangays, all municipal officials, yung mga responsibilidad po nila na dapat gawin nila, dapat i-prepare para dito sa darating na bagyo. Yun po, ginawa na po natin yun. Then yung Saturday mismo, we make sure na lahat ng equipment natin, lahat ng mga resources natin, mga pagkain, all evacuation center, ready na po lahat, pati mga pagkain, ready, mga rescuer natin, na andyan na sila, lahat ng equipment nila, rubber boat, fiberglass boat, mga different equipment, mga sandbag, na ready na po lahat. Yung mga rescuer natin na talagang ready to serve po, yung mga rescuer natin. Sa data muna tayo, Gob, mahalagang malaman ho namin ng score, ang numero, dahil dito sa aming kinatatayuan ni Governor Dennis Delta Pineda, may scoreboard dito. Ayan, nakikita ho natin. Ito. Pero ito hong real-time ho na score na to, Gob,
kayo na hong magbalita ho sa amin gaano kalaki ho ang epekto ng bagyong Yuan dito sa Pampanga. Ang number one ho, pinapasalamat ko siyempre sa mga Kapampangan na nagdasal sa ating Panginoon. Zero casualties po tayo. Yun ho ang talagang masaya kami lahat ng mga nanunukulan na wala hong nasaktan dito sa dumaan ng bagyo. Meron ng mga ilan lang pero talagang yung zero casualties, yun po yung importante sa atin. So yung mga evacuees ho natin na sa around 1,700 families, different sites na po yan. At ngayon nagbabalikan na po yung iba, but we make sure na talagang nagtulong-tulong po ang barangay, ang munisipyo at ang probinsya para suportahan sa pagkain itong mga to. We make sure na safe po sila. Kumpara sa mga nakalipas ng panahon na pagka meron po tayong ganitong disaster management plan, isa po sa, mismo DILG pa kung nagbibigay ng abiso sa mga apektado na paano po yung paglikas. Pero ito hong execution ho ninyo ngayon, paano ho ninyo sinikap na magkaroon ng preemptive evacuation? Kasi big challenge sa mga LGU, ultimo into barangay level, is yung kumbinsihin yung mga mamamayan na lumikas, lalong-lalo na doon sa mga may permanent danger zone ho yung kanilang area. Gob, paano yung naging planning ho ninyo at ano yung mga lesson learned natin? Alam mo, Pao, naman yan sa pakiusap natin sa mga Kapampangan, na pa-realize din natin sa kanila, hindi yung araw ng disaster doon tayo na humihingi ng rescue para umalis sa mga kada lugar natin. Mahihirapan na ho tayo sa ganong klaseng sitwasyon. So mga Kapampangan, naiintindihan ho nila yung isang apela namin sa kanila ng mga mayors na kung hindi man nila totally maiwanan yung mga bahay-bahay nila, kahit lang yung mga kabataan, yung mga matatanda, yun lang ho yung ilikas nila. Para in case na magkaroon ng sakuna, yung katawan na lang ho ng mga kalalakihan ang iintindihin nila. Pero good thing na nakiisa po yung mga Kapampangan. Yun po yung isang pinaka-the best plan talaga. In terms of technicalities, alam niyo mga kaibigan, isa po sa napag-uusapan yung disaster preparedness. Okay, yung physically, number of rescuers andyan, pero yung equipment, dyan naman ho magkakatalo, lalong-lalo na pagka malakas ang agos. Ilan ba yung rubber boat mo at ilan ba yung mga pang-rescue mo sakali lang na dumating ho yung hindi natin inaasahan. Gob, kayo, paano kayo nag-invest at meron pa ba mong challenge sa kakulangan natin ng mga equipment so far dito sa disaster management natin? Right now, po tayo? Enough po tayo. Pero syempre, hindi po tayo doon tumitigil. Tuloy-tuloy pa rin kung ano yung mga latest equipment. Invest po tayong probinsya. Diyan lang, saan ba natin dadalhin ng pera ng taong bayan kung hindi sa tamang investment na ganito. We make sure na walang mananakaw, nandyan, nakikita ninyo at nagagamit natin, lalo na sa oras ng kalamidad. Siguro kaya pinagmamalaki ko rin yung sa PDRMC natin, national awardee po tayo. Nagtatap po tayo sa national kasi nakikita po nila kung ano yung investment meron tayo na kaya kailanganin po natin. Ayoko rin po siyempre na nagkakaroon tayo ng disaster tapos ang ibang probinsya ang tutulong sa atin. Gusto ko makita ng mga ibang probinsya na tayo po mismo kaya natin tumayo, pero siyempre kailangan natin ng tulong nila. Same thing din po. Pag meron disaster sa ibang probinsya, gusto ko po makita ng buong Pilipino na ang mga Kapampangan na equip po tayo para tumulong. Hindi lang po basta manpower, hindi pati mga equipment natin, kompleto po tayo para tumulong. Malaking bagay po yan kasi hindi lang naman po manpower ang kailangan natin during disaster. Para po masave natin ang buhay ng iba, pati buhay ng mga rescuer natin, dapat kumpleto po mga equipment natin. Even our mga monitors, data, importante po, makikita niyo po yung mga likod natin, command center natin. Kahit nandito lang po tayo sa command center, sa lahat ng dulo ng probinsya natin, nakikita po natin. Lahat ng mga major rivers natin, nandyan. Nakikita po natin, nalalaman natin kung biglang tataas na ho ang tubig,
napapansin na ho natin na alert na ho tayo. Even sa riot natin, New stream kasama si tayo. Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, inyong narinig ang tinig ni Acting Governor Dennis Delta Pineda ng lalawigan ng Pampanga. Pugnay ho ng sitwasyon dito sa ating lalawigan matapos ang pananalasa ng bagyong si Juan. Naging panawagan din ng gobernador o ng acting governor ay ito hong pagkakaroon nga ng accountability o pananagutan dito ho sa mga issue ng korupsyon na bumabalot sa mga flood control project dito sa ating rehiyon, sa ating bansa. Ito naman ho sa ibang balita, ilang residente sa Sitio Daang Bakal, Riverside sa Barangay Dolores, Mabalacat City ang dumadaing sa hagupit na idinulot ho ng bagyong si Juan. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, nawalan ho ng ilang kagamitan ng mga pamilya matapos tangayin ng malakas na agos ng tubig. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala, may mga nakikipagsapalaran pa rin at nananatili ho sa lugar sa kabila ho na tumataas na tubig upang magsalba ng mga gamit at ayusin yung mga nasirang bahagi ng kanilang mga tahanan. Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Pakinggan ho natin ang pahayag ng isa sa ating mga kabalen dyan sa nasabing lugar sa Barangay Dolores, Mabalacat City, Pampanga. Matagal na po kayo dito? Sige po, kwento nyo po yung experience nyo po sa Bagyo. Gusto, kagabi. Gusto kami lumikas, hindi kami makalikas kasi malakas yung hangin. Tapos kami sa mga tamaan ng mga yero. Dito po kayo banda, malapit mismo sa Sapa. Ano po yung kalagayan po ng tubig? Umaangat po ba sa inyo? Ako, pumapasok ko sa taas namin, sa loob. Naikwento po nila sa amin na wash out daw po or tinangay po yung mga gamit nyo. Lahat ng gamit namin na Sa ngayon po kasalukuyan, ano po yung kalagayan nyo po ng family? Isip pag andyan yung ganito pa kung panahon na to. Okay po. Matagal na po kayo dito? Balitang Sige po, kwento nyo po yung experience nyo. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 26 new stream kasama si Justin. Yan ho kabalen ang tinig ng isa sa ating mga kababayan na napinsala ng bagyong si Juan, si Lisa Villanueva. Tinangay ho yung kanyang mga gamit dahil dyan ho sa lakas ng agos ng tubig sa kanilang lugar sa Sitio Daang Bakal, Riverside sa may Barangay Dolores, Mabalacat City, Pampanga. Skip the scroll and stream. At every 26 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman sa oras na ito, silipin ho natin yung kalagayan dyan sa may Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Isa ho sa may pinaka-kontrobersyal na flood control project dito ho sa ating bansa. And ito ho mga kabalen, ngayong umaga lamang, ito ho yung estado dyan sa may Candating, Umabot na po sa 7.94 meters ang level ng tubig sa Pampanga River sa bahagi po ng bayan ng Arayat. Base yan sa pinakahuling datos ng DOST Pag-asa, umaga po ngayong Martes, November 11, dahil pa rin sa epekto ng bagyong si Juan. At every 26 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala. And as of 10 a.m., kanina pong alas 10 ng umaga, umapaw na ang tubig sa bahagi ng Barangay Candating. Isa ho sa mga barangay na malapit sa naturang ilog, kaya't binahana ang ilang mga mabababang lugar sa nasabing komunidad. Ito ho yung estado ng flood control project. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ayon ho sa Arayat, MDRRMO Chief na si Jeff Venson, tumaas ang tubig nito pong gabi ng November 10 dahil na rin sa pagbaba ng tubig mula po sa upstream area dyan ho sa may Aurora at Nueva Ecija.
So ito mga kabalan, kahit wala ng ulan, may posibilidad pa rin ng pagtaas ng tubig sa Pampanga River. Historically, alam ho natin yung kasaysayan. As long, basta umulan dyan sa may Nueva Ecija, dyan sa may Aurora, ay ang babaho ng tubig dyan, palabas ng Manila Bay, dadaan talaga sa Pampanga River. Kaya naman, ayon ho sa Arayat MDRRMO, kahit wala ng pag-ulan, ay patuloy pa rin ang pagtaas ng level ng tubig sa Pampanga River dahil na rin nga dito ho sa bumababang tubig mula sa mas matataas na lalawigan o karatig lalawigan dito po sa ating rehiyon. News stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. O diba? Ito yung may flood control project. Ayan, flood control na ginastusan ho ng limpak-limpak na salapi. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Samantala sa ibang balita naman, nagpapatuloy ho mga kabalen itong road patching activity ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO sa mga pangunahing kalsada sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Marami ho kasing mga portion itong Manila North Road o MacArthur Highway kung tawagin na napinsala dahil sa matinding pag-ulan dulot ni Super Typhoon Uwan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon. Layan ho ng nagsabing road patching activity na masiguro ang mas ligtas at maayos na pagbiyahe ng mga motorista, gayon din yung mga commuter dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ingat ho sa lahat ng mga bumabiyahe at malubak ang kalsada. Harapin Ayan, nakatutok sa ating programa, Joel Steven Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maya pa, Bakabalen, kumusta ka Koyang Joel? Kumusta yung bagyo? Ating sitwasyon keng Barangay Santo Domingo, Minalin. Mimingat pa Nakikibalita rin ang ating karehiyon na si Vanji C. Barcelona. Ingat po, sabi niya. Maraming salamat, Ma'am Vanji, at ingat din po lagi. Maraming salamat sa pagtitiwala sa CLTV 36 News. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 Mula ho sa Pampanga, makibalita naman tayo sa may lalawigan ng Nueva Ecija kung saan dyan ho sa may Central Luzon State University. the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Nagpapatuloy po ang clearing operation sa mga nagbagsakang kuno at nasirang mga poste at kable ng kuryente. Yan ho yung iniwang pinsala ng Super Typhoon Uwan sa loob ho ng CLSU campus. Matapos nga itong malalakas na hangin dito pong weekend. Makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Agad naman hong nagsagawa ng clearing operation sa mga otoridad itong Lunes, November 10 at inaasahang magpapatuloy hanggang ngayong Martes nga, November 11 upang tiyakin ang ligtas na paggalaw ho ng mga estudyante dyan sa campus at habang inaayos din ito hong mga apektadong lugar. Samantala, sinuspindi po ni Science City of Muñoz o sinuspindi ng Science City of Muñoz LGU ang klase sa lahat po ng antas at trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno. Gayon pong Martes yan, batay na rin sa rekomendasyon ng CDRRM Council. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Samantala mga kabalan, ito naman bago tayo magpaalam, ipakita lang natin yung POV
na ibinahagi po ng ating kabalan na si Quinley Quizon dito po sa CLTV 36. Ito po yung hagupit ni Juan na kanyang nadaanan dyan sa loob ng Clark Freeport Zone, kung saan nagsibuwalan ho yung iba't ibang mga puno at nagkalat ang mga sanga. Makikita ho sa mga larawang ibinahagi ni Quinley Quizon sa POV sa CLTV 36. Ito hong clearing operations na idinadaos ng Clark Development Corporation nito pong araw ng Lunes, kahapon, bandang alas 3, ito nakuhanan, itong mga litratong ito. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalan, kung meron ho kayong nais ibahagi at na POV o hindi kaya naman meron ho kayong mga nakikitang mga bagay na kailangang tugunan, interesting na mga bagay o minsan naman mga bagay na nakapagbibigay ng saya sa ating mga kababayan din, ay pwede po ninyong ipadala yan sa Facebook page ng CLTV 36 News o di kaya naman ay i-post publicly at gamitin ang hashtag POV sa CLTV 36. Upang sa gayon ay sama-sama ho tayong magbantay, sama-sama tayong magbahagi ng mga kwento dito ho sa ating komunidad, lalawigang Pampanga at buong Central Luzon. Yan ho yung mga kwentong hanap natin, yung mga experience na nararanasan ng ating mga manonood. Atin hong ipapakita rin yan dito sa ating programa. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Kabalan, 10:54 na ng umaga at magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating pagbabalita. Manatiling nakatutok sa CLTV 36 News mamayang alas 12 pasada balita kasama si JM De Jesus at alas 2 at alas 4 at syempre mamayang alas 6 ng gabi CLTV 36 News. Tuloy-tuloy din ng ating pagbibigay ng updates, kaya naman i-follow ang ating page at antabayanan ng live reports ng ating mga reporter Paulo G. Santos, Isel Fernando at Reynela Tugay. Siyempre magbabalita rin si Paring Johnny Art Consuelo Cabayan ay inaantay din natin yung kanilang mga balita. Yan. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon para sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.